Wala pa naman. Wala pa naman nanonood. Naka-online? Live-in? Mangmangandan sa akin. I-share mo ano. Sino kaya ang first honor today? First honor si Manlon. Share. Nomi. Siya mga share. Wala. Sika pa dahil dyan? Dapat pa. Inya bubraen dat tabangit, di dat buya. Okay, man. Gay. Huwag na kayo na mulay. Wala pa. Tatlo pa lang. Sino yung tatlo? Wala na. Oo. Nasaan mo makita na? Shout out. Sorry ng viewers. Mainit kami. Mainit kami dito. Mainin namin yung tawag, kimainin tayo sa tagutunada. At akong punata nga mga kuya. Ay, naman ang SP. Shout out. Oy, shout out SP! Shout out Malon! Ba, may 5 nang nanonood eh. Sino yung mga 5 nanonood dyan?
1 viewer, 3 viewers, 8 viewers, 1 like. 4 like, Oh. likes. Ah! May nindang kanometen. Ay. Shout out! Jovi! Puso up it sikat at tadetan Jovi. Ya-account mo detan jobs. Nagpipidback. Dapat yun. Dapat oo. At nakamute ka. Hindi, dito. Oh! Good evening, Jaybo! Wow! Yeah, like ninyo yung video, Awanti taga Patata. Awanti taga Manila. Sino? Shout out sa mga taga Bulacan. Nasaan na sila? Wala naman. Share nyo. Si Manang Pong lang. Share mo sa Facebook wall mo. Para makita nila. Hindi tayo maging start hanggang hindi at least 30 viewers. Ate Marie is here. Wala na. Sino? Yan, ang pa. Hindi nagsabi. Ate Marie. Ay, ang pa. Ano? Share. Share niyo yung live. Share, like, and subscribe. Share, like, and subscribe, guys. Share, like, and subscribe. Mas marami na rin. Mukhang dumadami. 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 Pagkailan na. Level na, level. Level ka lang. Kagabi, ang bilis mag-30. Level. Mga kumakain pa sila. Oo. Kagabi, 9:30, nagre-reklamo kayong late. Ngayon, maaga naman, wala kayo. Ano ba talaga, kuya? Ano ba talaga mga ate, mga kuya? Hi! Hi, Gina! Oh, ate Maring Isip. Who's that? Oh, Manang Bet is gonna say mine for Manang Maring. Sino yun? Oh, password ni. Kaya magdadala ako ng water.
Si Tenga nagreklamo kagabi wala siyang na mine kasi puro daw malalaking size. O nag-makeup pa ako ha para magmukhang tao naman ako ng konti. Wala, mga kumakain pa. Yung mga nandito, say hi. Say hi yung mga nandito. Para makapag-start na tayo. Oh, may 13 people. Hi, Biana. Dalian, nako. Matira ang matibay. Kung sino yung makaka-stay, siya makakamay. Sino ang mga nandyan? Wala pa yung mga taga, Bulacan. Bulacan ba yun kila at Maring? Ano sila, Tenggay. Tenggay, nagre-reklamo walang makuha. Wala naman siya ngayon. Para ma-start na natin. Yung iba, nagpapatupa ng apo. Wow! Kit, Kyle, sino yan? Kit, Kyle, Bumagat. Sino kanyayo? Hi, Ines! Ito, nag-makeup ako ng konti kasi hindi na ako mukhang tao. Mukhang na ako. Ang itim-itim ko na. Walang dito na si Ses. Sino yung nakahawak sa account ni Kit at Kyle? Bumagat. Sino sa inyo? Ni Raquel. Okay. Raquel, pwede kang mag-mine para sa mga anak mo or para kanino. Okay, as usual, shout out sa inyong lahat. Sige lang, nandyan. Nandyan na si Ses. Marami kayong nandyan. Shout out sa inyong lahat. Oh, pretty pa din ako. Thank you. Lalo akong tumaba, Nes. Oh, hi Bong. Hi sa mga workers diyan sa farm. Magtagalog ako kasi yung iba hindi nakakaintindi ng Ilocano. Hi sa mga workers natin diyan sa farm. Nanonood sila ngayon na led by Rining, yung kanilang foreman. Mga magigiting at masisipag. Ang bilis nilang magtrabaho, guys. If you want construction workers, sila sa inyo. Kasi napakabibilis nilang magtrabaho. Yeah. Si Jake daw. Si Jake, hawak niya ang phone ni Daddy. Oo. Okay, Jake. Shout out sa mga workers dyan sa farm. Nandyan sila right now. Okay. Okay. Tignan ko kung sino sa inyo ang nanood sa nanonood sa mga videos ko. Ano yung title ng last live ko kanina? Sige nga. Sagot. Anong title ng last live ko kanina? Shout out kay Boy Samuel Fornias. Nandito pa yung na-mine ninyo. Papaminsan ninyo itong alainin. Mangga o I-live. Hindi yon ang last na live ko, Gina. Pero very close.
Yep, munggo At biskol for lunch. Hindi yun ang last live ko. No, no. Hindi. Meron akong last live. Chine-check nila yung live. Chine-check nila ngayon. Paunahan. Nanguha kami tilapia. Oo. Ngayon, Mind free. Sino itong Hazel Joy Tabangin? Sino ka na kong? Hazel Joy Tabangin? Kaching tilapia. In-check pa ni SP. Very good, SP. Naikamang katilagatit. Okay, adakat talagatit. Hazel Joy. Sino ti asawa ang balasang ko? Ya, kaching tilapia en hito. Sino ti asawam? Okay. Kumusta? Medyo okay na yung boses ko pero ano pa rin, mas husky pa rin kasi kulang rin ako sa tulog. Tapos, alam nyo na, malapit na kaming bumalik. Babalik na kami sa Sunday sa Toronto. So, hanggang itatry kong sino nga ex-kapitan na kong nagado nga ex-kapitan? Ni ex-kapitan Emmy, ni ex-kapitan Doming, ni ex-kapitan sino pa lagi sino pa lagi yung kapitan Edi? Anyway, okay, basta dakat talaga tit, ma-pick up mo dyan, ma-mine mo no, naalisto ka nga ag-mine. Oh, see? I know, Domingo Tabangin Senior. Okay. I-share nyo Share nyo dito wall dito live. Share ninyo sa wall ninyo. Diyan sa Facebook wall ninyo. I-share ninyo yung live para marami tayong magiging viewers. Para ma-share natin yung ating mga yung ating mga blessings dito na nag-iintay. Okay. Ganito, yung mga nakamine kahapon na nakakota, yung mga nakakota ng mine nila kahapon, standby lang muna kayo ha. Bigyan natin ng pagkakataon yung mga hindi nakamine kahapon na nandito, na nakasama natin, or nakamine, isa lang, ganun, para may chance din silang makakuha ng something. Kagaya ni Cecil, wala siyang na-mine kahit isa. Yung iba, nakakota kayo, wait kayo ng mga half an hour hanggang para maka-mine yung iba. No? So, alam ko naman kung sino yung mga nakamine. Kaya, yung iba na hindi pa napipick up yung naman nila, si Jovi, meron, nandito pa, si Matong, nandito pa, si Boy at si SP, tsaka si J-Bong. Yan. May mga naman sila kahapon. Okay, kumusta na kayong lahat? Ang init, ano? Lagi akong nagme-melt. Sige, bilisan na natin. So, mga representative, mag-ready-ready na kayo. Share nyo sa wall. Sino nang nakapag-share? Tingnan ko nga kung na-share ninyo sa wall nyo yung live natin. Oh. 14 lang yung nag-like. Yung i-like ninyo yung live natin diyan sa baba ng Mami Brands. Meron siyang thumbs up button. Pindutin nyo lang yan. Para ano bang kulay yan pag pinindot mo malod? White. Nagiging white siya pag pinindot. Ha? Pindutin yung like button din sa baba ng Mami Brands. Tingnan ko nga. Sa baba. Nagiging white siya. Okay, nagiging white siya. Pagka nilike ninyo
Yan, 15 yung naka-on, 15 yung like. Okay, okay. Start tayo agad. Tingnan natin kung sino mabilis mag-type. Yay. Ha? Sunda dyan? Ni? Oh. Third down. Oh, share done. Okay, start tayo agad. Mga suki. Eto, maganda siya. Tsaka yung mga taga-Lambaran kahapon, hindi sila nakamine. Pakishare na. Oo. Pakishare na lang din sa kanila. Okay. Start tayo. Ito, ginagamit ko to. Maganda siya, pero medyo masikip sa akin. Kasi tingnan nyo naman yung aking braso. Maitim pa yung kilikili ko, di pa ako nagahit. Pero masikip siya sa akin. Pwede sa mga mas petite sa akin ng yeah. Pero paunahin natin yung wala pang na mine, Joby. Para mamaya, mga after 30 minutes. Pwede na rin kayong mag-mine ulit. Okay. Mine. First item for tonight. Dapat yung may code. May code. Oh, ito maganda naman, no? Ito maganda. Bakit nasan si Mimi? Nasan si Itchad? Dapat mag-mine kayo para sa mga may representative kayo. Naku. Bala kayo dyan. Bala kayo dyan. Share the live, guys. Eto. Mine. Anong size ito? Large, pero siya fitted siya. Magandang kulay. Sino to? Artist Joyce. Ni Mimi. Okay, Mimi. Hi, Mimi. Mimi. Okay. Mine Max Blouse. Mine Max Blouse. May code ito, ha? Dapat may code. Mine Max Blouse. Maganda itong blouse na to. Mine Max Blouse. Large siya, pero pero medyo fit ng konti. Maganda ito, ginamit ko ng maraming beses, kaya lang tumaba ako ng tumaba. Mine Max Blouse. Kayo dyan. Ang lakas. Wala pa? Ayaw nyo? Ayaw nyo ng Max Blouse? Mine Max Blouse. Hindi pa yata sila rin. Hindi kayo ready. Sige na, huwag na lang muna. Joke. Hindi, mamaya na to. Kasi, may ibang hinihintay kayo, Okay. Dito na sila. Next. 22 kayo, dapat 22 din yung like. Like ninyo yung video dito sa shout out Brian and Papang, they're here. Like button dyan sa baba ng Mommy Friends. Okay. Mine flower dress. Mine flower dress. Marandel, bagay sa'yo to. Mine flower dress. Mine flower dress. Walang nagmamine. Ayun, meron. Pero nakakuha na. Gina, wag muna ikaw. Wag muna ikaw, yung iba muna. Mine flower dress. Si Auntie Betty. Hindi makatype. Mine FL. Ano ba yun? Mine flower dress o si Manang Pong. Si Manang Pong.
Si Manang Pong kasi sinuli niya yung dress niya nakuha niya kagabi dahil malaki sa kanya. So, siya na lang, sa kanya na lang to. Sorry, Gina! Si Manang Pong kasi nagsoli ng nakuha niya. Oh, late yung iba. Si Manang Bet. Manang Bet, ayusin mo naman pag-mine mo. Okay, next tayo. Ay, naririnig ko yung bahing niya doon sa kabila. Ito. Next. Ganda ito. Mine Cube Blouse. Paborito ko rin itong gamitin eh. Mine Cube Blouse. Dapat naka-ready na yung mine na na itinipe ninyo para babaan natin ng konti ito. Babaan natin. Eh, hindi, at least may nakuha kang isa eh. Okay. Mine Cube Blouse. Mine Cube Blouse. Lagyan nyo ng cube. Mine Cube Blouse. Ganda siya. Mine Cube Blouse. Dapat mag-like kayo sa video. Mine Cube Blouse. Ayan, naunahan tuloy kayo ni Naunahan kayo ni Jake para kamami niya. Oh, nakaisa si Jake. Sabi ko kasi ilagay ninyo yung code. Cube Blouse. Ganon. Ayun, late ka na, sister. Dapat kanina nilagyan mo ng cube. Nakuha na ni Jake. Ano ba yan? Wala, agdati ko, tumatayan. Congrats kay Jake. Nakuhanan niya si mami niya. Okay, next. Make sure mag-like kayo dyan sa baba ng Mami Brands. Meron siyang like button. Wow, Mami and I is watching, Ninang. Thank you po. O, spokening in dollar si Jake, ah. Oh, diba? Okay. 26 yung tao dito, dapat 26 din yung like. Diyan sa baba ng Mami Brands, merong nakaganito, oh. Pindutin nyo lang yon. Okay, next. Ito. Yung mga isa hanggang 2 ang nakuha kagabi, pwede silang mag-mine. Malapit na pala sabi ko after 30 minutes. So, malapit na. Pwede na kayong mag-like after 30 minutes. Okay. Next. Sino ang mga mahilig sa palda? Mine blue skirt. Mine blue skirt. Merong 3 hindi nagla-like dyan. Mine blue skirt. Ano bang size nito? Large. Large. Mine blue skirt. Walang may gusto ng blue. Yung kaninang una, blue din yun eh. Ayaw nyo din. Mine blue skirt. O, tabi natin yung mga hindi na mine. Pamigay natin sa mga may gusto. Bilisan natin para makarami tayo. Yung 25 na people, may 2 hindi nagla-like ng video. Mine black blouse. Size 8. Mine black blouse. Ayaw nyo ng black blouse?
Mind black blouse. Ayan, si Biana. Pwede na kayong mag-like yung mga nakakuha kagabi. Pwede na kayong mag-mine pala. Pwede na kayong mag-mine after, sabi ko after 30 minutes eh. Yan, si Biana. Dapat naka-ready na yung word, yung mine para ano, dire-diretso lang kayo. Diba? Share ninyo yung live natin. Biana, kanino ito? Kumanang kong ito. Okay. Next. Small size. Pero actually, large size ito pambata yata. Pambata. You're welcome. Mine Adidas top. Mine Adidas top. Large siya pero pambata. Actually, ginamit ko ito noon eh. Pero mine Adidas top. Wow, si Crystal Joy. May Adidas top si Crystal Joy para candy baby naman yan. Bilisan ang pag-type. Wag babagal-bagal. Bilis. Makaturog, makamukat. Nasaan na yung ano ko? Nasaan yung... Ha? Patambakan Ni Crystal? Yeah. Napukaw dyan may isang kapag susurata ko. Amo yan man. Ay, dito tagay. Okay. Hindi ako nakasulat. Hindi niyo makita nito. Crystal. Okay, ready? Ready na guys? Ready na guys? Size? Flashlight? Dagi flashlight iting kabel ko tarabote ko ah. Ti para turita dyan mo nung ginamit yun. Okay, next. Small size. Ito kailangan ano, magsando kayo. Mine flower top. Mine flower top. Small size ito. Mine flower top. Nasaan na si Cecil? Oh, magre-reklamo na naman ito eh. Mine flower top. Ito. Ayan. Si Gina. Sige. Goes to Gina. Flower top. Ay, nagigitaga ng baranin. Awan ni Kilang, awan. Ay, nasa overseas kasi siya eh. Kaya medyo late siyang konti. Medyo late siya ng konti. Gina. Kaya apewa man ni Dimak tata. Dimak. Intad ko kini Crystal J. Kwan utang ko kanya mo noon. Utang ko kanya mo Dimak. Crystal, intad mo J. Intad ko ay bayad ko kini Kwan. Di bayad ko kini Dimaken. Okay, next. Awan ano Bagi mo na nga ro J. Kwan. Awan bibiyang ko na intad ko maten.
Okay. Next. Cardigan. Mine. Bagang Mine. Kana cardigan man lang mag. Mine. Blue cardigan. Awal, ingatang nakalo si Dadan. Mine blue cardigan. Oh, hindi naman. Para kalisto ni Gina Tatarabi. Nalaka ka lang ang nalaka ka lang makakuta. Binaging mo yan. Ne, nala daw ni Sweet. Ay, sa bagay kanyang dito Gina taji pagtrabaham. Bagay yung work mo niya. Oh my gosh, sister! Active. May salangin din. Iso nga, pili-pili ka timain mo. Hahawin na. Nananigila. Okay, next. Mine, ano to, medium size. Medium size. Mine, brown shirt. Mine, brown shirt. Unahan. Ay, ito ba sitkuanan eh. Agbat paturog siguro ito. Agbat paturog ti Ubi. Di mo pa na-sort out na giya t-shirt mo. So, ngawan pa laing tipaban ko nga t-shirt mo. Mine, brown shirt. Sino mo na? Becca. Wow, si Becca! Hi! Hi, Becca! You're alive! Wow, walang ano si Becca. Wala kang class today. Si Becca nanalo. Woo! Wow, okay, nanalo. Ano to, para sa'yo o para sa mama mo? Para sa'yo o para sa mama mo? Linawin. Pero it's okay. Alright, let's... Para sa amin lahat. Nilaki din ni Becca. Share mo. I-share mo, Becca, yung ano, live natin. Ayan. Next. Umpe lang ni Janet, ah. Umpe lang ni Janet. Go, go, go! Go, go, go! Okay, next. Maya man dati yan. Alistuan nyo, medium. Medium size. Okay, medium size, orange. Huwag nyo nang ilagay yung size. Basta sinasabi ko lang yung size. Liwanag pas. Mine brown. Naladaw kan sister. Okay, itong susunod ay, ano yan, medium orange. Hindi pa, wala pa. Ala, nalilate si ano, si Cecil. Mine Adidas top pa lang siya. Ako, mabagal ang net mo, Cecil. Okay, mine orange sleeveless top. Mine orange sleeveless top. Mine orange sleeveless. Paunahan! Bilis! Mine orange sleeveless top. Wow! Sino dyan mo na? Wait. Oh, ni Cristel. Oh, grabe si Cristel. Oh, Cristel. Nya? Shout out Joan. Nada ni Joan dita?
Oh, Cristel. Oh, nakaduwakan. Sayang. I know. Mabagal ka ng konti, Becca. Mas mabilis si Cristel. Okay, eto. Wala, para kay Mama Oli ang paper. Para kay Mama Ole kasi hindi siya makaano. Hello, I'm back. Sino? Who is back? Johan. Okay. Next. Johan. Mine black lace top. Mine black lace top. Mine aircon. Di naman aircon yan. Ano ba yan? Mine black lace top. Sino yon? Oh, ni Hazel. Oh, nakamine si Hazel. Mine black lace top. Hazel, first one. Oo, net mo ang problema, Cecil. Late ka na. Naku, hindi ka makaano. Mukhang bibigyan na lang kita kusa. Ay, hindi pala kasya. Mataba ka. Okay, sino yung sumunod kanina? Mine black lace top. Oh, ni Banji. Kasi wrong spelling si Cristel. Oh, nakamine din si Banji. Sakto kanyang dahil si Banji. G-size na. Ay, nabubuhay ang alive na alive ng Nambaran delegation. Share mo, Banji, yung live natin. Share mo yung live natin. Ay, nako, ano ba yan? Lobat na si Becca. Isaksak ang mga cellphone. Isaksak mga cellphone. Okay, next. Oh, sabi ko, bilisan ninyo eh. The mistake. Oh, large or medium. Sige, sige, sige. Ito, medium siya. Pagka-large or medium. Ano ba yan, Becca? hindi pinapamain yan. Hindi pinapamain yung hollow blocks. Next. Mine black Mex top. Yung Mex, M-E-X-X. Mine black Mex top. Mga damit ko to nung medyo ako. Sino yan? Ni Hazel? Ni Hazel. Ako late ulit si Beck. Next stop. Ni sister ni Manang Pas mo, next stop T.O.P. T.O.P. May space yun, oo, tama. Oh, parang si Becca ang tama, ah. Mine, Mex, ano yun? Mine, black, Mex top. Yeah, tama. Si Becca ang nakakuha. Ayan, oh, Mex. M-E-X-X. Dapat may space yun, Hazel. Mine, black. Dapat may spaces kayo. Huwag kayong huwag kayong atat mag-type. Mine, black. Wrong spelling wrong. Wrong spelling wrong. Walang space wrong. Dapat tama, ha? Si Becca nanalo. Ayan. Nako, Becca. Dalawa na. Sorry, ako na to.
Magkadalawa si Beck. Okay. Welcome sa mga 28, 27 people online. Mag-like kayo dyan sa baba. Mag-like kayo dyan sa baba ng ano, ng hi, Mami Brands. Pindutin ninyo yung like, ano, sign. Huwag kayong mag-comment ng thumbs up. Ha? Oh, 29 na eh. Dapat yung like. Like the video, guys. Like the video and share it. Sa baba, oo. Okay. Next one. Alerto kayong mga bata. Pwede ito sa mga batang lalaki at batang babae or sa mga petit na mga adults. Okay, mine black long sleeve top. Roots ito ha. Mine black long sleeve top. Mine black long sleeve top. Ay! Si J-Bong! Very good! J-Bong. Oh, very good. Si J-Bong nakakuha. First siya. Okay. First ni J-Bong for tonight. May space yun. Sorry, may mga spaces. Late yung iba. Yeah, late yung iba. Sorry. Alright, next. Next tayo. Pambahay lang to. Wrong spelling. Sino ang wrong spelling? Ay, oo nga pala. Si Jebong pala. Mine black long sleeve top. Dapat top. Ni Cristel. Nakuha ni Cristel. Ay, kota na si Cristel tonight. Top, not black. Oo, top, top. Sayang. Long sleeve. Oo. Si Cristel ang nakakuha. Siyang sunod. Pistel. Oh, Cristel. Ni Cristel lang nakakuha. Pala. Sorry, Jebong. Kota na si Cristel, pero wag lumayas. Wag aalis, kundi hindi mo makikita yung ano. Hindi mo makikita yung, hindi mo makukuha yung ano na mine mo. Okay, okay. Next. Yung naman ni Manang kung kahapon na large. Bagin ng tidot. Bagin ng tidot? Ay, bagin tidot pa na. Bagin. When. Sige. Tingnan ko nga kung sino may gusto nito. Large ito eh. Large. Naman ito kagabi ni mama mo, Becca, kaso... May sakto yan. Ay, hindi. Kailangan kayo, isa-isa ang mag-mine. No. No. Hindi pwedeng sa isang cellphone lang. Dapat may sa dapat basta yung kinuha ninyo pag tatlo, sa inyo lahat yon. Basta sa inyong account. Ha? Accepted siya ang tidot. No, mag-ano kayo sa isang cellphone pa. Okay, ito. Ouch. Ito yung ibinalik kagabi. Medyo malaki kasi siya eh. Mine na yung kay mama. Yun na nga yung kinuha ko gabi. Ito yun, oh. Malaki. Anong gagawin mo dito, Becca? Malaki siya. May pagbibigyan ka?
Kasi daw sa kanya. Siya yan sa akin. Sige, pagbigyan natin si Becca. Sige. Mind dress. Bala ka dyan. Ewan ko kung anong gagawin mo. Hindi Pero, mo madyayin na yun. Mind dress. Ano yun? di wala na. Puta ka na. Next! Pwede na yan, pang-burakay. Grabe. Sige. Meron ako meron akong mga palda dito eh. Sino sa inyong mahilig sa palda? Medyo ano na lang. Nagtakil. Awan, bati ni Joanne. Nagbati. Saringgaya din. Saringgaya din. Malaki yan. Malmes. Tama. Minamain ninyo si ano eh. Okay, mine. Nya, kulay na dahil ito eh. Gray. Mine, gray skirt. Gray skirt. Gray skirt. Anong size? Anong size nito? Size 12. Kasya to sa akin. Mini skirt ko namin. Mine, gray skirt. Oy, Becca! Puta ka na! Hinahinay. Hinahinay. Pero pag walang nag-mine. Nanti. Scarf! Tama. Yan mo lang. Gray skirt. Skirt, sister. S-K-I-R-T. Wala naman yatang nag-mine na iba. Pa rin, mananimik ka. Ina, net, kaya pala. Nalilate ka eh. Oo. Mukhang kay Antipas to ah. Magpapalda na. Yun nga ang tanong ko, sana magpapalda si Antipas. Oh. Sige, bigay natin kay Antipas to. Tignan natin. Dahil ang nag-mine kay Manang Pasko na. Ikaw pala. Si Kyle ang nag-mine. Kaya pala wrong spelling. Kyle, wrong ang spelling mo ah. Para kanino yun, Kyle? Oy, mag-like naman kayo sa live. Yan naman. Mag-like sa live. May isa pa. May isang hindi nagla-like dyan. Papaldahin natin si Manang Pas bukas. Nag-mine si ano. Okay, next. Mine. Next, maganda itong top na to. Si Cecil. Mami kay Lola Paz. Ano kayo? Talaga nga pagpaldahan ni Lola Paz? Bahala kayo tan. Okay, next. Nilike ni Kyle. Palda, siguro para sa'yo. Siguro para king ka. Oh, yung mga balikbayan dyan, pwede ring mag-like. Para may pasalubong nyo. Mine. O ito, mine. Anong size ba ito? Medium yata ito eh. O Kyle, mag-mine ka na. Maganda itong top na to eh. Ginamit ko to sa kasal dati. Mine. Ito, Halter top. Agpalda ni Kyle. Mine halter top. Hindi siya halter pero sige sabihin natin halter. Mine halter top. Medium yata ito. Mine. Grabe naman ito si si Bea. Wala ka na nga eh. Mga kailangan. Oh, sige lang.
Mine halter top. Parang kay mama mo to kilang Alahaan man kay Lola Pas nga talaga. Nakuha ni Kilang, halter top. Okay, this is for Kilang. Noong nga kaya nga usa rin ni Lola Paz. Kyle, sika mangusar. Sika nagmine. Okay, next. Next, baka ni SP. SP, are you still there? Nope. Wala na. No po. SP or anybody else? Large ito. Si Mimi, ba't wala na si Mimi hindi nagmamine? Para kay Mimi? Yeah, nagmine ba siya? Okay, next. Ano ito? Large siya. Mine, Joe Fresh pants. Kasla ko da ito kasla ko lots. Pero large siya Pwede siguro kay Sweet, kay SP, kay Manang Maring, sino pa? Mine, Joe Fresh pants. Yan, tama-tama. Kay Sweet. Joe Fresh pants. Sakto kanyang dahil Sweet. Joe. Ano ba yan? Kyle, you. Awanin. Bagsak ka ti spelling ng Kyle. Mga lalaki yan. Siguro ang mga Manang. You're welcome, ani Mini. Mimi. Ang laki. Matik kini Mini, Wait. Pwede banjiwang meten? Ayan na jay duman. Hindi kasya kay Itchel yung halter top. I'm pretty sure. Nalumag. Si kapag balinan na. Okay, ito pang 12-year-old na babae. Pang 12-year-old na babae. Mine, white long sleeve top. Pwede rin ninyong putulan yung sleeve para short sleeve na lang siya. Mine, white long sleeve top. Para sa bata. balik na pangarang doon. Yeah. Awan, agmay. Joby, ewan, tima ng Joby. Longs alib, kung kurana mo dati Joby mo. I-check mo data spelling mo. Ayan, naunahan ka tuloy ni Manang Pong. Mine white long sleeve top. Mine ko, ang kino. Mga yan, ano ni Kristo. Manang Pong, nauna, no? Mine white long sleeve top. Ang dami nag-mine. Si Joby, long strong spelling ka, Joby. Pinawali. Thanks, sister. Para kay ano to? Kay naganan. Okay, next.
Next. Ito. Paunahan sa mga medyo payat. Small. Ni Mini. Balingkan niya matoy. Si Cecil. Tsaka kung sino pa yung mga ano dyan. Mga medyo payat. Mine Blue Guest Top. Mine Blue Guest Top. Ganda oh. Guest pa siya oh. Mine Blue Guest Top. Mine Blue Guest. Ganyan ang spelling ng guest. Mine Blue Guest Top. Yan natin. Marvin. Dapat meron kayong ano, meron kayong code. Mind Blue Guest Top. Parang si Gina ang nakakuha ah. Si Gina no. Kasi si Jovi, tsaka si ano, Guest, double S dapat. Nagladaw ni Minikin ni Kwa. Oh, namay ni ano, ni Gina. Oh, kota na si Gina. Kota na si Gina. Okay. Ito pang bata, pang 10 years old. Pang 10 years old na bata ito ah. Bilisan nyo. Mine Blue lace jeans. Mine Blue lace jeans. Mine Blue lace jeans. Mine Blue lace jeans. Mine Blue lace jean. Mine Blue lace jean. Sino? Ang Karemi, ang Putong, ang Bubi. Sino ba yung auna sa kanila na tama? Mine Blue lace jeans. Si Jovi. Oh, walang S kay Manang Pung eh. Jeans. Pakinggan kasi mabuti yung sinasabi ko. Mine Blue lace jeans. Ayan, si Jovi. Para kini awanin ah. Okay, next. You're welcome. Okay. Okay, medium ito, medium. Ay, bilisan mag-type, tsaka pakinggan yung sinasabi ko. Mine Blue lace top. Medium size ito. Mine Blue lace top. Mine Blue lace top. Mini, pwede sa'yo to. Blue top. Oh my gosh. Mine Blue lace top. Oh, wow. Wow, buhay na si Remy. Buhay na si Remy. Oh, dabagi mo Remy. Siya ang nauna niya. So na? Mine Blue lace top. Makikita ngayon ang mga hindi marunong sa spelling.
Sino? Okay, next. Bilisan natin. Ano bang size mo, uh, Tengkay? Wala ka ba dyan? Okay, mine. Anong size ito? Medium siguro ito. Mine orange top. Mine orange top. Mine orange top. Ang dami kong damit, oh. Mine orange top. Ay, Maybell, hello! Hello! Mag-like ka na kong. Wow! Mine orange top. Maybell! Nakamine ni Maybell. I-share mo dito yung live, Maybell. Nagita kakabsa mo, tsaka yung mga friends mo. Apa yan dadakwa? Da naganan, da Anji. Ay, ni Shawi. Da Shawi. I-share yun dito yung live tayo, tatno, adto ti agbuya. Maybell. Malelit. Mimi, malelit ka man. Malelit na ni Mimi. Okay, next. Wala si Imang, Wala pa si Imang. Walang internet yan. Wala yata mga internet ng mga taga, Okay, next. Yeah, i-share ninyo, I-share yo. Skirt day toy. Skirt. Mine. Mine, black and red skirt. Mine, black and red skirt. Palda ko ito. Mga gamit ko ito dati. Mine, black and red skirt. Traffic kan. Traffic, oo. Bilisan. Black and red skirt. Ni Maybell ulit. Puro pay bigletter lang. Puro big letter. Gayahin ninyo si Maybell, naka-caps lock siya. Para makita ninyo. Hindi nyo makita eh. Si Maybell ulit. Tinglang, nakadalaw na. Oo. Nasaan na yung kanya? Nagkadibagin na tayo. Ito. Yan na tayo. Na? Ay. Hindi Gemini na? Ay, nato. Pwede nga ag-partner na eh. Gemini na. Okay, next. Oh my gosh. Kung kagabi lahat large, ngayon naman maliliit. Para may chance din yung Remy, shout out. Shout out, Remy! Walang mga taga-nambaran. Mahina ang net nila. Mahina ang internet ng mga taga-nambaran. Okay, ito Pants. Pants. Size? Oh my gosh, anong size ito? Size 30. Size 30. Wala naman. Wala large. Kagabi maraming large. Pero tingnan natin. Meron siguro dyan large. Okay. Size 30 na ano
Mine khaki pants. Tignan natin kung alam niyo yung spelling ng khaki, ha. Mine khaki pants. Mine khaki pants. Ayan na. Indiwan, tapos ito. Bastos ka, Beka. Bastos ka, Beka. Ni Joanne. Indiwan. Nauna, wah, alive si Joanne, ah. Bastos yun. Kaya nga, likot ng kamay eh. Joanne. Dito ba ti first mo, Joanne? First ni Joanne dito itata. Kasya kanyang ti size 30, Joanne? Oh, okay. You're welcome. Okay, next. Pants ulit. Pants ulit. Mine white pants. Mabilis. Mine white pants. Pants ko ito dati. Sa akin to. Actually, kasya pa sa akin. Pero, kailangan nyo lang natumihan sa box. Mine white pants. Ay, Nikwa, ni Roxanne. Ay, dami ni Roxanne guys. Ni Roxanne. Nakaturog na ta ni Primon. Mine sandok. Ibang trip ni Becca, oh. Ayan. Sige. Si Roxanne ang nakamine na una. Ano pala eh. Paunahan lang eh. Ganyan lang talaga. Di bale, meron namang limit para may chance yung lahat. Awan sa amin ni Cristel. Gaputan nakakutan. Cristel, say hi. Nakatawag sa amin. Roxanne. Oh, you better be or else di mo makuha yung prize mo. I mean yung ano mo. Adaman pick no bigate. Adaman pick up. We, nagbuya kalatan. Okay. Tahimik si SP tsaka si okay. Wait lang ah. Wait lang kayo. Ito pwedeng gamitin sa kasal, sa binyag, sa pantalon. Depende sa inyo. Mine, size, anong size ito? Wait lang. Sabihin muna natin yung size. Medium. Mine, blue, long sleeve shirt. Pang lalaki to. Mine, blue, long sleeve shirt. Ito dapat nito. La. Mine blue long sleeve shirt. Mine blue long sleeve shirt. Sino detoy? Marvin Zion. Sino detoy Marvin Zion? Kasang. Kasang. Tasango? Sino ti Marvin Zion? Yung tinagam mo?
tao mo. Sino tasango ni... What? Ni... Hamay nga ni Biana day dyan? Ni Mamang na? May nanti, tay sango. Oh. Okay. Sango ko lang natandang mo. Marami sango. Mine white dress. Anong white dress yan? Pang wedding? Benz. Ni Vince? Okay, next. Next. Mine yellow top. Medium. Benz. Ay, ni Benz. Yan, ikaw. May nagalagay. May bed. Wow! Ni Crystal Joy ang yellow top. Mine yellow top. Kompletong-kompleto si ano ni Roxanne. Ay, hindi! Si Mabel. Mine yellow top. Mine yellow top lang naman eh. Inaano ko lang yung size. Sige, si Mabel. Kota ka na, Mabel. Nakatatlo ka na, nani. Pasubla mo ta cellphone mo, DJ ko May isang kapsa mo. Mabel is kota na. Kota ni Mabelen. Pagbuya kayo lahat oray nakakota kayo. Sino pa yung ibang nakakota dyan? Next! Pants nga pang lalaki. Umanidimak ko na. Muya, napanan na. Okay. Size na dato yun size na. Pang lalaki ito. Siguro size, anong size kaya ito? Size 28 to 30. 32 ang waist. Ayan Size 32. Size 32. Mine, black pants. Mine, black pants. Pang lalaki Sino yun? Ni Roxanne. Si Roxanne? Oh, okay. Roxanne. Mukhang ano na si Roxanne. Kota na ba si Roxanne? Sansapay niya, may sansapay ni Dipati na. Dan sa Turabi. Yan na Dipati na. Mabiro ka na Oh my gulay. Nagapuranin. Ay, daytoy. Ay, may kadwa pa lang kanya na. May kadwa. Okay. Next. Large ito. Ay, saganakan ko Hazel. Large. Mine. Guessest spelling na Mine, guess, stripe top. Mine, guess, stripe top. Ngayon pa. Hindi na siya. Mine, guess, stripe top. Nako!
Ni Sweet. La, si Sweet. Ba, careful si Sweet na sa pagmamay na. Careful ah. Careful, baka makota. Okay, next. Size nito. Size 29. Size 29. Oh, ba, kumunti. Nasaan na yung iba? Mga nakakota na umalis, di nyo makukuha yung ano nyo. Yung mga namay nyo. Say present, yung mga nakakota na. Na late. Si ano. You're welcome. Okay, size 29 na pants ito. Mine, black pants. Mine, black pants. Mine, black pants. Size 29. Wow, Niming. Bakit nalilit si Jebong today? Oo. Mine black pants. Ni Iming. Nakuha ni Rems. Rems. Kotakan sa Niming. Ampay. Pangalawa pa lang pala. Okay, next. Next. Asan yung iba? Tulog na yata yung iba. My little black dress. Ito. Ako, unahan kayo nito. Maganda. Mine. Black dress? Mine, my little black dress. Mine, my little black dress. Oh, tignan natin. Sino mauna sa inyo? Ah, wow. Mini. At least. At last. Mine, my little black dress. Tsaka kota ka na, Cristel. Ano ka ba? Bagay kanyam dati, Mini. Mimi. Sa wakas, may namay din si Mimi. More please. Agmain ka para kini ko. More please. Marami pa, don't worry. Maglalangoy kayo ngayon. Okay. Ito pang ano talaga. Ito pang tulog or pang ano, pang basta pang something. Kasi mainit na mainit dito. Mine flower black top. Mine flower black top. Apay nga 5. Limit na.
Mine flower black top. Oy, nasaan na yung iba dyan? Maganan. Malaksan. Ni Roxanne. Oh, last na kay Roxanne. O, kota ka na, Roxanne. Watching na lang ha. Bakit nawala na yung iba? Naging 19 na lang ata. Naging 19 na lang o. Nasaan na yung iba? 29 likes. Oh, 29 likes. Nasaan na yung iba? Asan na yung 10? Hello. Nasaan na yung 10? Saan na yung 10? O, 18 na lang. Nako. Asa na yung iba? Yung mga mine na mine, turog ka na the work mo. Yung mga mine na mine, present. I-type nyo present. Yung mga mine na dyan ha. Type ninyo present. Tingnan natin. Sino yung mga nandyan? Type present. Present. Type present. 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 Nagyada na mind na dita. Say present. Mind present. Mind present pa din. Oh, you better stay. Babawiin. Sige. Present. Nandyan ba sila? Okay, next. Ito. Teka. Ito, medium din ito. Medium, pero ano siya? Medium, pero late talaga yung iba, yung net ninyo. Medium siya, pero tights. Tights. Ano to? Mine. Ano bang i-ano natin dito? Mine black tight top. Mine black tight top. Para mahirapan kayo ng konti. Baka nag-present lang yung iba, nawala ulit. Mine black tight top. Hirap kayo mag-type, no? Ayaw nyo? Mine black tight top. Maybel, kuta ka na. Hanggang 3 lang tayo. Baka iba na yan. Sino? Pagpakilala. Sino? Mine black tight top. Ela anti ko lang. Ni? Ni Ela kami. No, kailangan ibang account naman. Para fair sa iba. Kasi Sino hindi sa marunong? pag online name iso na. Yan tibong black. Nya, tight top kung kunano. Mind tight top kunak sister. Imanang pong naman, di nakikinig ng maigi. Sinong nakakuha? Princess Cat Sayon. Si ano? Sino to? Si Biana? Si Benz. Si Vince? Ha? Ay, Princess. Princess Cat Sayon. Sino to? Si Biana? Oo. Kaya nga, yung mama mo. Princess pala. Princess? Ah, si Biana. Okay. Marvin. Yan, nakadalawa na si Biana. Next. Pang lalaki ulit ito. Malaki yata.
XXL. Hmm. XXL Oo, ulit. nagmay. XXL, baka walang mag-mine ito, ha? Marvin, oh, okay, okay. Okay, mine purple long sleeve shirt. Mine purple long sleeve shirt. Ano ito? XXL, malaki. Ay, DSP para kay ni Boy. Nya. Sino may mangusal Crystal Joy? Nagdakilan. Sa bagay, mabaling nga para taltalon lata. Pero ni SP tinakaala. Okay, duwati long sleeve ni Boy dito yan. At tapos nagtakilan nga ko dito yung nga pantalon. Ewan ko, diya ka muna umanay kini Boy. Oh, nagtakilan. Size na datoy. Pag duwa nga tao, duwa nga siya. Size 42. Mabaling nga ramitin nga short. Ne. Kaya mo dito, Boy? Ramitin nga short. Nya. Pagtaltalon mo or something. Kaya mo? SP damagam ka ni Boy no kaya na. Okay, okay. Sige. Pagtaltalon na. Okay. Next item. Apa niya oras ni Malo? 9:37. Napansaman na turog ni Jake. Awanin. Ay, ito malapit din. Sinota pagkasya na dahil ito eh. Ni SP, ni Sweet, kini... Ano to? Ni Mimi. Yung ibagi ng Mimi. Size 12. Maganda oh, brand new pa, meron pa siyang tag. Size 12. Agin na kayon, Sweet Ken SP. Mine ko na yung latan. Kasi kanya yung lang balinda ito, I'm sure. Medyo atigdog nga short. Ang nga mabalingking ka, Cristel. Kanang ka mabaling nga agminod. Ni Sweet Ken ni ko lang. Yours ko. Ni Sweet Ken ni SP. Yours ko na lang. Duwa kayo lang, no sino mo nag-mine, baginan. Size 12. Bago mine para kay Sweet. Haan, ni Sweet yag-mine. Oh, ni SP. Ni mine ki ni Sweet, kurak tatak kaming ke. Oh, di na unaan ni SP. Awanin. Wanin. Wala na. Hanak to nga tanga para man na ibebake na ni Sweet. Niya, Sweet niya. Para man na ka-sweet. Pagbigyan niya natin yung mga nasa Bulacan. Yung mga nasa Bulacan, say present. Nasaan kayo? Late yata ang net nila. O, tingnan mo walang nagpe-present. Pati si Becca na wala na.
Yung mga taga Bulacan dyan, say present. Tulog na ata. Nandiyan ba kayo? Mukhang wala sila. Present. Tulog na. Sino? Hindi. Taga Binungan ka ngayon eh. Busy, busy. Wala daw mag-display. Mga rod, baka dito ni may pagbalinan na. Ay, large din ito pala eh. Large din ito eh. Oh. Ay, hindi, sa akin pala to. Bakit ko pinapawan sa akin to? Sa akin ito eh. Okay. Next. Bagay manong sa dati na yan. Wait lang ah. Lasing ko. Okay. Ready na? Ready na? Okay, after nito, meron tayong mystery mine. Sa kanyo lang malalaman pag nag-mine kayo. Kaso meron siyang meron siyang question. Medium size. Mine. Medium size ito ah. Mine. Black British shirt. Mine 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 black British shirt. Roxanne Reyes. Sino yung Roxanne Reyes? Sino ni Roxanne Reyes? Mine black British shirt. Pakilala ka Roxanne Reyes. Ninsama la Roxanne Dayta. Asawa ni Lilin. Dalawa account. Ah! Hindi pwede. Isa lang. Sino si Marono? Ni Mimi. Okay, si Mimi na to. Okay, next. Bawal yung bias. Next. Maraming account. Next. Ay, sabi ko pala may no? Tingnan mo ito ang ganda. Kaya lang ewan ko kung kanino magkakasya. At I think kay SP. Matangkad na malaki katawan. SP! Mine ko namon. I think sa'yo lang magkakasya ito. Kenny Banji! Nag-mine. Ay, na-mine na ni SP. Okay, ano quota ka na ba SP? Dalawa pa lang. Dua pa lang kinyana niya. Quota na si SP tonight. Quota ka na SP tonight. Here ka pa. Present ka pa, Becca. Late yung net nyo, mabagal. Kanina ko pa tinatanong kung sino yung present. Okay. Okay, yan, titig. Sinda dyan ni SP? Quota na si SP. Meron akong special Special Hawaii.
Haha, tingnan natin kung sino nanonood sa mga videos ko. Okay. Meron ako ditong 2, 4, 5 na ano, na ipamimigay. Account ni Junjun Jemaisa? Oh, ay, hindi ko alam eh. Sabi niyo si Roxanne siya. Sige, pwede siyang mag-mine dun sa isang account. Okay, meron ako ditong 5, 1, 2, 3, 4, 5 na prices. Ano, iisa-isahin ko. Magbigay ng at least 3 title na napanood ninyo ha sa mga videos ko sa YouTube. Yung napanood ninyo ha, kasi baka may question. Baka may question. 3 videos. Title ng 3 videos. Tatlong title. Relax lang. Listen to the ano. Makinig sa instruction. Ang mga maysa-maysa na, Cristel, i-type mo ti may-maysa nga ko I-type ninyo sa iisang ano. Sa isang message. Para hindi ako mahilo. Yung mga napanood ninyo ha. Sige, pag may question dyan na hindi kayo nasagot, bibigay ko sa iba. Tatlong title. Ilagay ninyo sa iisang answer ninyo dyan sa comment. Oh. Meron gano'n. Yon, ganon kay Banji. Ayan, isa na si Banji. Wow, eto. Parang 1, 2, 3, 4. Kathing man eh. Ni Joby. Joby, check mo yung mga spelling mo. You may now kiss your bride, everybody. Okay, naala ni Banji, ni Cristel, ni Roxanne, ni Joanne. Marvin Zion, dama yan. May now kiss your bride, everybody. Ape, kita man, everybody ba tita? At everybody na? Okay. Si Banji, ni Banji, ni Cristel, ni Roxanne, ni Joanne, ni Jovi, mali eh. Mali din itong si Marvin eh. Kabalin sa mga vlogger, tibuy-buyain da. Kenny, Mimi. Okay. Question para kay Cristel. Una kay Banji.
Anya tinagan na day di toro. Naman. Nya tinagan na di dakil nga toro banji. Iya nga toro. Di dakil. Toro nga kalding. Toro nga kalding ah. Nagloko ka ba't? Banji nagan na di toro nga kalding di dakil. No, mo masagot so, awanin. Okay. Guray po, guray. Kaya nasa una mga binuya, nangala ka lang ti title. Okay. Bigyan natin si King ka na. Wrong. Okay, wrong. Ni Banji. Out ni Banjin. Wrong. Okay. Cristel, next. Anyati, nagan na dayjay, di ba Corimao Beach may sa dayjay kwam. Corimao Beach dayjay may sa, dayjay may sa nga answer mo. Anyati nagan na dayjay, resort nga napanan mi. Nya tinagan na dayjay resort nga napanan mi. Awan sa amin mga baka. Awan sa amin mga bakti special prize. Yan sa kunadan. Bawal mag-ano walang no coaching. No coaching. Beka, ang ingay mo. No coaching. Wrong! Wrong, Cristel. Oh, out na si Banji at saka si Cristel. Next, si Joanne, si Roxanne. Okay, Roxanne, going to Philippines kita. Ano binuyang? Anya tinagan na dayjay One Health Pass ED. Anya tinyo nga nagan na. One Health Pass ED. Alawa ni 15 dalagin. Yan tinagan na dahil One Health Pass ED. Okay, kangkati 20 seconds. Yaya Beach, dalata magbagayo. Kaya nasawalan nyo binuya. Hindi kayo nagbubuya. Next time magbuya kayo. Twenty seconds, Roxanne. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 14, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Out ni Roxanne. Next. Sige, ni Joanne. AJ and AJ wedding vows. Okay, Joanne. Kaano nga nagkasar da? Ay, kuri kinagsangin ni Primo. Nagsaturog ni Primo, ore lagod katkatay. Okay, Joanne, kaano nga nagkasar da AJ and AJ? Joanne, 20 seconds. Alag, sungbat kayo pa itakwa. Ta dagi di hangan na nga bak kay so dati mga la dagi di ina di kwa.
Joanne, kaano nga nagkasarda AJ and AJ? 20 seconds starts now. 20, 19, 18, 17, 6. Wrong! Joanne. Next. Sige, isali natin si si Jovi. Na nagbuya ka nga talaga di catching tilapia. Nya tinagan na day ubing nga kadwa ni Jake Tatay. Jay, ada ubing nga kadwa na. Ni Joby. 20 seconds. 20. Wrong ni Joby. Okay, next ni Biana. Ay, Biana, hanggang ni Biana dati ni Marvin sa. Ni Marvin. Oren-orong day din yan sir mga kwanan everybody ko na mo. Okay, inya ti question ko kanya na dahil nga ubing. AJ and AJ wedding. Anya nga currency, when no anya nga, anya nga currency, iti inaramid da nga, deji crown. Anya nga currency. $20. Canadian dollar, Australian dollar, Japanese yen, Philippine peso, nya. Pabasit nga, pabasit. Wrong lata! Wala tati. Nga naala ni Marvin. Ni Mimi. Fun games, farm to table, can beach. Farm to table. Okay. Mimi, anya dagijay class, anya dagijay fish nga adda dijay fish pond. Bali talo nga klase daya Kawanin, nag-out na kami na yun. 13 lang. Nasaan yung iba? Ito, tilapia na lang. Hindi. Actually, dalawang klase lang. Awanti dalag na. Dalawang klase lang. Hito at saka tilapia. Pero, mali yata yung question ko. Pero anong kulay yung dalawang tilapia? Bali tatlo eh. Hito, tama. Tilapia, tama. Pero anong kulay yung mga tilapia? $20 seconds. Tilapia rin. Tilapia red and dalawang kulay yung tilapia eh.
20 seconds kay Mimi. 20, 19, 18. Black and golden brown. Wala ka na Nangalalaan sa tati golden brown nga tilapia. Wrong! Sino dyan sumaro, no? Ni... Ang dami kayang kulay na tinapos. Hindi ko na. Ibig sabihin, hindi mo pinanood kasi nanonood. Okay, si Becca. Becca. Okay, fun and games. Ilan ang nanalo sa fun and games na pinanood mo? Ilan sila? Ilan ang nanalo? Oy, Mimi, wag mo kong niloloko. Alam ko ang kulay ng tilapia namin. Apay nga ni Gina ti sumungsungbat. Kaya ni Becca ti salsaludsodek. Si Becca ang sasagot. Ngayon binibigyan nyo siya ng ano? Binibigyan nyo siya ng idea. Sige. Becca, late yung net ni Becca eh. Becca, manood nga nangabak. Ilan silang nangabak? Kulawin nyo ni Becca. 30. Urawin nyo la. Awan, nakapsot tikikwa na. Nakapsot tinet na. Oh, bilangan ka, Becca, ha? 20. 19. Para fair. 19. 18. 17. 16. 15. 14. 14. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Out na si Becca. Okay. Nyamot na gito yung sungsungbat. 5. Wala na. Late talaga. Late ka. Pero tama yung sagot mo at least. Sige. Pinanood pa yata muna Pinanood pa yata muna Oo, late ang net. Okay, so consideration kasi nasa ano ka, Bulacan. Hindi siya, ibig sabihin hindi siya nanood, hindi niya pinanood. 5, oo. Tama. Okay. Tagayang red na tilapia. Adda, red nga tilapia. Okay. So, isa pa itong mama mo, pahamak, Tama na nga yung sagot mo, papahamak ka pa. Papahamak ka pa. Ito yung napanalunan ni Becca. Jan, jan, jaran! Para kay Becca. Okay, anyway, yung mga mali ang sagot, pero sumagot ng mga titles, ilan sila? Ilan ba sila? Ni Banji, ni Cristel, ni Roxanne, ni Joanne, ni Joby, ni Marvin, ni Mimi. Si Becca nangabak na siya. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sila, no? 1, 2, 3, 4, 7. Ito kay Marvin, napanalunan mo, Oh, you're welcome.
Ito, hand sanitizer. Kay Marvin. Kay Banji. Marvin, ano ko na dito kay Biana, ha? Ni Banji. At danamayin mo Banji niya. Danamayin na tatay niya. Black day dyan nga something. Niya ba dyan namayin mo Banji? Alipata meten. At ba namayin mo Banji? Niya tatay day dyan. Black lace top. Huwag pa iso, nangikakon. Ay, datoy. Okay, day hand sanitizer. Sino pa dyan duma? Ni Cristel. Cristel. Mimi. Si Jebong, meron, si Jebong sumagot din ano. Cristel, Mimi, si Jebong. Ano Cristel din. Mimi. Tapos si Jebong. At pag toothpaste yun, you're welcome. Ayan. So, meron ulit akong ganito na lang sa bag. Ang gagawin ko sa bag. Okay. My gosh, guys. Ilan kayong nandyan? 22. Raffle ang gagawin natin sa bag. Para walang Ayan. Awanti kotsa. Awanti. Awanti bante. Awanti bante. Bante balay. Okay. To, cute na bag. Ay, ni Roxanne, ikap to tikwan, sabon. Tapno na pagdigos ni Primo.
Sabon, para kay Roxanne. Ah, ni Joby. O sige, sabon din sa'yo. Ni Joby, ni Roxanne, sabon. Okay. 20 people. Kayong mga toothpaste? Okay, no kaya mo ti toothpaste. Okay. Ni Marvin, ano hand sanitizer yung sayo? Kasanuta nga agpa dito iti number. Dito ani. Okay. 1 to 20 kasi 20 la yung people na nandyan. Yung mga wala diyan hindi kasali sa raffle sa bag. Siyempre, 'di ba? Okay, mag-choose na kayo ng number nyo. 1 to 20. Unahan na. 1 from 1 to 20. Kung may nadoble ang number diyan, kung sino yung nauna sa kanya. 16. Ay, nako, nagkasunod pa. 16. Cristel, baliwam ti number mo. Parehas kayo kini 20 lang ha. Sino yung nadagdag na isa? 8. Yung kay 8. 8, dalawang 8. Roxanne, tsaka yung kay Marvin. Oh, Roxanne, palitan mo yung number mo. Lista mo malon. O 19 na lang. Walang isa. 20. Dalawa yung 20. O, Jake, baguhin mo yung number. Pinag- 15. Si Becca 15. Grabe naman, Becca 15. Tatlo. Nilagay mo. Ala. Oo na, 15. 10. Listam ko madagi di number ta. Naggulo. Wait. Oh. Wow. Hindi mo na Johan 16. Tapos, nag-16 minutes 10. Sino katan ni Cristel? 11. Muna na. Si Cristel. 10. 1, 2. Teka, kasi nagna-number pa ako eh. 2. Tignan nyo na lang yung mga duplicate. Oo, yung mga doble. Tignan ninyo kung sino yung nauna. May 1 na, may 2. 11, may 11 na ata. Still 11 na rin. Naman ang yun. Wait, yun ba yung nagano? Saan? Dapat ito ba? Kasi may 11 na. Oh, ibahin ninyo yung number. I-check ninyo kung sino yung nauli. Si Becca. Joan, 16. Evangeline, 10. Mabel, 14. Anong Mini, 17. Diana, Wait lang. 10. Bakit 17 na lang yung tao? Eh, 20 dapat. Nawala yung iba. Nawala yung iba. Naging 18 na lang. 17 na lang eh. Sali din ako. Sino yun? Sali ka rin Malon? Pwede rin. Naka-join ka naman eh. Basta sa akin, 3. Wanang SP12. Wait lang, check. I-check kung sino yung mga nandyan kasi 17 lang oh. Say present. Yung mga present dyan, sila lang kasali. May mga nawala. May mga nawawala.
Ha ha ha. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, Iniwan ng ngayon ito. Hindi natin. 5. So, present sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Yung iba ayaw. Number 11 tingnan. Yan lang ang harap siya. Dapat nilalagyan. Mamaya, bibilangin ko yan. Kaya mag-alala. Hindi nyo ako masusweetie. Eight na ba yung last? 8, 7. Ang gaganda. Yeah, dyan lagay. 8. 9. O, 16 na lang. Wala na. Hanggang 16 lang tayo. Bumababa na. Ano yun? 9? Ni Elma, 1.5 pagbalik. $17 lang, oh. Okay, before ako mag-ball, lagay niyo dyan, present, tapos yung number nyo. Present and then your number. 9, 10. Ayan na. Wait. Tama. Kita man na 8, 12, oy. ada na ulit. 8, 17, 3, 2, 10, 4, 11. May dalawa yung 9. Sino yung 9 na dalawa? Si ano, si Loreto. Si Loreto. Ni Jake. May gift ni Usap ni Juan. 11, 12, Philip 14, 15. And 6. Ako na una, ang tihe. Bali mo yung tubig. sino? Tigbaliw. Jake, baliwam number mo, Jake. Itaam dagi jawam pa nga number. 5. Teka, i-check ko rin yan kasi gumagawa ako ng number eh. Uy, may number 1 na. Number 1 ni Manang Pong. Nagbali yung kantireni. O, naging 13 na. Sige. Ni Jake, 13. 18. May 18 16, na ata. 17, Ay, wala pa. 17, 18. Sino? Wala pang 18. Agdan, 3, Jack. 3 ni Malon.
19. Sarap. Dan. Kumawan-awan dyan at tuma. O, 18 manin. Tatay, 19. Okay. O, 20 na ulit. O, 20. Magbagsak. 20. Digit 20 nga tao. Nine niya. Nga number 1. Sulatakin ka. Okay, okay. Tingnan natin. Basta 20 yan. Yan, hindi. 19 eh. Oh. Hindi mali. Tinawag din naman. Okay. Last call. Last call ulit, ha? Oh, dumadami, ah. Madami, ah. Dumadami. Naging 20. 22. O, 21 ulit. Okay. Last call. O, 23 na. Hi, next. Okay, hanggang 20 lang. Na. Oh, yung iba naka-on pero walang number. Okay, ito hanggang 20 ha. Hanggang 20. Yung number dito. Okay. Last call. Last call. Lagay ninyo present tapos yung number nyo para makita ko. Present number. Present. Type nyo present tapos yung number. Ang unang irarapol natin ito. Oh, cute. Ayan na. 18 ni Roxanne, 17 ni Minnie, 3 ka, 8, 11, 4, 14, 6, 16, 5, 10, 7, 9. Oh, Wala yung iba. nawala na. Saan yung iba? Oh, 12. 12 kanya mo na 1 to 12. Wala na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, Sino ba yung 12? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Walang SP yung 12. Ay, si SP yung 12, Ming. Magpapalit ka. Ano yata? Late mo. Si Cecil talaga. Wala, late talaga si Cecil. Namang Juby. 1, 1, 2. Sino ang 3? Kat. Si Kat. 3, 4. Si Janelle. Si Sweet. 5. Sino? Elma. 6. Si Roxanne. Ni Roxanne. 7 ni Biana. 8. Sino ang 8? Ni Marvin. 9. 9 yata. Ay, 9. Meron akong nakitang 9. Ni Gina. 10. Banji. 11. Awan sa T11. Sino? Ay, ni Cristel. 11. Sino ang 12 ni SP? 13. 13 sama ti Awan. 13 ti Awan, Ming. 14 ni Maybell. 15. Sino ang 15? Si Becca. Jibong. Ano dyan 13? Ah, ni Jay Bong Jay. Ah, ni Jake. Ni Jake. Ni Jake. Okay. 15 si Becca. Luwan na.
Ay, to ni Jebong. Ah, okay. To ni Jebong, Joby. Jovi. Sa balyam day yung number mo. 13. Awan ti 13 ninyo. Bueno, mati 13. Tan iso awan bareng iso no. Asa ka. Oh. So, ilan lang kayo pala? Mano kayo lang? 14 lang kayo? Or 17? Kasi 17 si Mimi. Tsaka 18 si Roxanne. So, hanggang 18 lang. Walang ano. Yung iba walang number. Sige. Present 12. 18. Meron ako ditong na ano na 1920. Pag nabunot ko yun, wala yun. Bogus. Back to zero tayo. Okay, ready na kayo? Oh, ito cute. Oh. Tama kityan Mare. Ba? Cute. 13. First. Walang beauty. Jovi at the 13. 12 na kaliti ka. 13 ni Kwa. Kasati awan ke. Mano kayo ya? Ngangati tuloy oh. 16 ti awan? 16, 15. 15 ni Becca eh. Si 16 sa Tiawan, Jovi. Ah, meron si Joanne 16. Ito nga. 17 ni Mimi. 18. Ibig sabihin 19 kayo. Magilang pwede ang 1 name mateko. When? Okay, so 19. 19 can 20. Okay. Hanggang 19 lang tayo. Kasi 19, 18 di last. Tapos si Jovi. So, may pagbunutin ka taon, tanang kel mo? No. Ang tudli niya. Turog dan? O, 10:30 na pala eh. Sige. Ako na lang bubunot. Huwag titingin sa kilikili. Dito eh. Okay, sino ang lucky number natin? Walang ano to ha, walang daya ito ha. No. Oh. Ano? Dapat isa lang. Okay. Lucky number! 9. Sino ti 9 kanyayo dita? Ni Gina! Ala, gagasa ni Gina! Lucky number 9 ni Gina. Ang bali, dapay sa bali. Ang ba ni Ginang? Ada sumar sa Rono. Out ni Ginang and next, ito oh, mas cute. Ha? Mas cute ito. Becoming cuter and cuter. Ay, wala pang night. Wala pang night. Huwag ka munang mag-good night. Hindi pa tayo tapos. Ten. Awag daya na, oh. Nakikita nyo, oh. Oh. Okay. Oh. Tinagasat. Oy, bakit 21 na lang? Present ko ng Gina. Pimano kansan?
Number... Ay, awan dahil ito'y bugos, bugos. 20, 20, bugos, bugos, awan. Isa pa. May sapay. Ang kayo. Adalang, adalang nga rod premyo amin eh. Nakamain kayo lang nga rod amin eh. Okay. Naku, ano to? Okay. Ta-na-na-na-na-na-na. Ta-na-na-na-na-na. Tugudugudugudugudugudugudugudugudug. Lucky number 2. Ano, por uno ka man lol. Hindi ko alam ganito. Hila ka lang. Sino tinumber to? Yebong. Ala, si Jebong! Jebong! Nangabak ka, bagi ni Mamim eh. Ni Yebong. Ni Jebong, nangabak tibag ni Mami na. Wow! Jebong! Napuro-ulo ka malon. Ano ba yan? Ay. Last. Okay, last. Last, ito. Cute ito. Cute ito talaga. Oh. Oh. Maganda. Oh, rag kayo. Nagkararag kayo, nagpintas natin eh. Agchichilang-chichilap pa eh. Dapat sarming na. Ay sus. Dapat pag yan ang card na eh. Ay sus. Rugyan nyo Rugyan nyo kararagin. Tan tan tanananan tan tanananan tan tanananan tan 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 tanananan tan tan. Wala, sino nga tating mga bag apo? Jaisling bag. You're welcome. Dagtuyon. Tanananananananan. Tantanananan. Tanananan. Lucky number. Ala! Napurdos ka manin manlon. 5. Sinotify. Sinotify kanyayo. Ay. Ay, yung halang ko. Manungumbang. Ala ni Matong! Imatong! Nangabak ka tinay. Gusto mo mapangka agatang tilakong katabag mo ni. Kakaro. Naggasa ni Matong eh. Number 5. Number 5. Oh! Yung iba, okay lang naman. Hindi naman kayo uuwing luhaan. May mga naman naman kayo. So, lucky lang si Matong tonight. Huh? Yeah. Fair? Fair and square? I-claim yun to dagito'y prices yo. Tunog bigat. Ay, prices. Dagito'y naman yo. Tunog bigat. Geili. More ka no. Sige, pagpatayo ti Shider Tyler TV. Hello. Meron tayong bisita. Ay, ako. Ano, di dami na ko ah. Pag-claiman natin,
Di lang yan tikwa, yan tigate. Claim kayo yan tigate lang. Okay. Daya sumarunong nga mabunot ko. Mga bakti sabon. Okay? Baka nung mabunot ni Malon kay donate na dyan sabon. Congrats kano kada kayo aming nga nangabak. Oh, nice man ang imang kano ko na ni Cecil. Sino ti number 6? Nangabak ti sabon. Bagik tonlon ko na ni Auntie Maremi. Sino number 6? Ni Roxana na nga ba man ni Roxana? Ni Roxana jay? Number 6? Sino ti 6 kanyayo? When ni Roxanne. Number 6. Roxanne! Daman sabon ni Primon. Toothpaste ka no dyan may isa. Okay, next. Colgate. Sino dati sumarunong nga nangabak di toothpaste? 12. Sino ti 12? Ni SP. The toothpaste ni SP. Sanitizer. Okay? Sino dati nangabak ti sanitizer? 19. Sino ti 19? Ni Joby. So na ti awan number na tatay niya. Joby. The sanitizer ni Joby. Okay. Sabon uli. Bagik kung kuna na mga ito. Pawa number mo? 13 ka, haan? Sixteen. Sino ti number 13? Ay, ni Jake, di ba? Ni Joanne, 16? Ni Joanne, at dan sa sabunan, sanitizer, kaya mo? Joanne, iti kaya mo, sanitizer mo na sabon. Awang kan samet ten, amumalan no ka. Nya ti wen anti. Sabon when no sanitizer. La sanitizer nga rodlat ta kanyamon. Uretad ta sabon mo. Ano ti ko na ni Joanne. Awan sapay niya. Dababagi na tatay. Nya dyan na main mo tatay Joanne. Ay, datoy. Pantalon. Okay. Next, toothpick. Uy, ako naman. Number 3 lata na. Number 3 lata ka nun. Bagi ni Malonen. 18. Sino ti 18? 20 ka kung mga rudangag paiso, nawan number mo. Sino 18 Nadda 18 tatay ang nakita.
Ni Roxanne Manin, ni Junjun. Di ko ni Junjun. Lang nga balin ta, ilalakaman na ka ni Roxanne. Duwa-duwa kanya na ti account na ni Kwan. Naka-on di doon ang cellphone da. Okay, last. Sabon. Ay! Ay, eh. Ano yun? 10. Sino tinumber 10? Ni Banji. Number 10 ni Banji. Inika mo dyan. apay, agpili kay number yo, kunak. Last bonus, $20 kano? Sabon ni Banji. Hindi bagi ni Banji tayo. Ada sanitizer na gamit tayo. Okay. Naggasat ni Roxanne nga talaga. Pabagi kayo mas ako na pa ni ako Kristelen. Oh. Okay. So, next time ulit, anong oras na ba? O 10:42. O meron pa tayong 15 minutes. 7, awan pa number 7. Di bali, nalpasan. Next time ulit. I-save ko na ito yung number, taka agbunot tumanin. Agpili kayo gamitin number yon, agpili kayo tinumber yon. Adapay sumaruno. Ikip ko dagiti number gayam ta no dan tumano next time. 15 minutes pa. Yeah. Apay 17 kayon. Awan pa'y good night. Awan pa'y good night na. Until nga nag-good night day di host. No good night no ko namon so. Bye-bye. Kung na minayin mo. Ne, 17 kayo. Napanan na di liman. Awan pa'y 12 a.m. Marvin. Awan pa'y 12 a.m. ko na na. A.m. ko na na. Midnight pala. Say present! Say present! Lagi diyan ko makita ng present dita. Yung maalo di na bakyo. Present, present. Dapat number na ni ko, Marvin, yours. Sino tinapuyatan di Rabi? Bakit ako ba hindi napuyatan? Napuyatan din ako Nag-TikTok pa ako after. Oh. Ba? Okay. Small size. Small size. Mine. Flower top.
Ganda. Small Mine flower top. Makaturog, makamukat. Yan. Sino ni tinakauna? Yan. Agmaman mo ni Marvin pang babae. Ni Biana. O na ye. Kota na si Biana. Wala na pala. Pang babae pala ko na. Alam ko pa yung mga buto. Okay. Last na. Para makatulog na tayong lahat. Mine red skirt. Last. Mine red skirt. Mine red skirt. Mine red skirt. Shirt ko lang. Mine red skirt. Mine red skirt. Oh my gosh. Nala daw kami 10 kasin. Ni Joby. Ni Joby niya. Pag-close. Karting mon sa Antibios. Kararating. Kararating ng Antibios na pag nagpuros mani. Hoy, kaririin ko na sa. Oh, sige. Last na talaga to. Oh, paunahan kayo. Pag-closing. Pang-pinali. Pang pinali na to. San tawag bayang magiliw tayo aminin? Na. Mine, kuna mo na nga dagos na i-type mo mama ole. Bagay sa kanyang dito eh. Mine, raffle skirt. Mine, raffle skirt. Mine, raffle skirt. Wow, naka-mine din siya sa wakas. Mine, raffle skirts. Pagbigyan na si Auntie Biols. Pagbigyan na si Auntie Biols. Sige, good night na everybody. Ipamanyo kanya na. Ipaman na garod kanyanan. Tingnan natin ulit bukas. Okay, thank you Malon. Awang may inaba na rin jay ko Ay, Malon! Pagdaran na ba tayo sa iyo may pampantay ti mama ito. Isama dahil tikin ni Kwan. Sino daba naka ay da naman ni Joanne. Ito yan. Good night everyone. Yeah, tulog na.
Good night, everyone. Thank you for all your support. Thank you for all the support. You're welcome, everybody. Baka day Gemini ni kung nga bagi ni Kilang maturog sa akin ni Kilangan. Oh, ito yung kay Marvin. Nakaturog na lagi yung kabalay kong guys. Pedapelat ta ni Mama Ole. Present pa lang. Sino pa yung 8 na nandyan? Sino pa yung 8 na nandyan? Sabihin nyo present. Tingnan ko, sino yung 8 na nandyan? Present. Sino yung 8 na present na yan? Ha? Ni Sweet, ni Marvin, ni Biana, ni Joby. Ken ni Jake. 8 yung ano eh, 1. Ilan lang kayo? 1, 2, 3, 4, 5. Bakit 5 lang kayo nag-present? Eh, 8 yung nandyan. Tingnan natin. Marami pa dito. Hindi pa ako nag-i-start mag-ano ng panlalaki. 1 ni Mama Ole yan. Paginan to dahil tiblang sa dato yan. Good night na guys. Salamat ha. Dapat nilahanda mo tayo.
Wow, matatlo pa. Sino yung mga nandyan na tatlo? Good night na guys, matulog na kayo.